Hi guys! Welcome back to my channels. Ayan, magluluto na naman tayo ng bakute. Share ko lang po ang aking simple way how to cook the bakute. Napaka-simple lang po. Mga pork ribs lang po. At saka lempo po. Pinaghalo ko po ang mga pork ribs tsaka lempo. Ayan, tas binablanch ko lang po yung meat para mawala po yung mga nagmamantika po kasi hindi po kasi maganda yan eh. So tanggalin lang natin, i-blanch lang natin siya, wag natin pong hintayin kumulo. Pag alam nyo na pong mainit na yung tubig kasi maglulutangan yan eh. So wag ho natin hintayin kumulo yung tubig. Basta alam nyo na makita nyo na may naglalabasa na ng ganyan. So, pwede na po yan. Kasi hindi natin kailangan pakuluin ang meat. Kailangan lang natin ng iba-blanch. So, yan po talaga yung soup niya. Ayan. Nagpakulo ako ng separate niya na tubig. So, doon po natin isasalin siya. Dahil napakuluan na natin, na-blanch na natin, natanggal na natin yung pinakamalansa niya. So, doon po natin siya titimplahin sa malinis po na tubig. Napakadali lang po guys kung gumawa ng bakute style. Style ko lang to guys. Natutunan ko lang din to. So, ayan po yung herbs natin. Actually, madami pong herbs na nabibili sa mga Chinese shop. Pero ito po yung ginamit ko ngayon. Ayan. Kasi medyo mura lang. Yan lang. Ayan, dalawang pakete po sa apat na tao. Depende po sa karne, kaya depende din sa herbs na ilalagay nyo. Kung marami kayong kakain, mas madaming herbs. Kasi yun po ang nagpapasarap sa sabaw. So, ilalagay ko din yan, pampadagdag din po ng lasa ng soup. Chinese, hindi ko alam yung tawag yan. Basta sa Chinese yan nabibili guys. Mga ginagamit yan sa soup. Star anise and ano ba yan? Kalimutan ko ng tawag niya. Anis, tsaka yung basta yun na yun. Dagdag din kasi yan sa aroma. At syempre, hindi mawawala ang na bawang na itim. Kung wala pong bawang na bibili sa lugar nyo na itim, yun kahit normal na bawang lang, pwede na po yan. Ganyan po. Apat po ang ilalagay ko para mas masarap kasi makabawang po kasi kami dito kaya mas madaming bawang, mas masarap po sa kanila. Pero kung hindi kayo mahilig sa bawang, nasa sa inyo po yun. Pwede nyong iles. So, oyster sauce po. Maglalagay po tayo. Depende din po yan sa lasa nyo. Pwede nyo pong tikman. Dark sauce, pwede din po. Yan, dark sauce po ang nilagay ko dyan. Para wag na po kayo magdagdag ng mga wine kasi ang herbs po ang dapat magpapalasa sa kanya. Idadagdag lang natin yung oyster sauce tsaka dark sauce. So ayan po yung clay pot, ilalagay natin diyan sa para ma-finalize po ang ating bakute. So isa sa mga ingredients, ayan po yung dried tofu. Hinati ko siya sa gitna para yung sabaw sumipsip doon. Tsaka chintaki na mushroom. Pwede din dry, pwede din fresh. So, prepared ko yung fresh. At the last one is yung enoki mushroom. Ayan. Sa top din. Ayan. Then, may konting veggie, lettuce. Kung ayaw nyo ng lettuce, kahit anong gulay, basta green veggie, mga dahon-dahon ba. So, depende po sa anong gulay na ilalagay nyo. So, ayan na po. Actually guys, matagal ko na siyang pinakuluan. Buong maghapon ko yata pinakuluan yun para maano din. So nilagay ko po yung tofu at mushroom dun sa clay pot. Para mamaya yung sabaw ang magsisilbing init niya. Hindi ko na po siya hinalo doon kasi maghahalo yung herbs eh. Tatanggalin ko kasi yung laman at saka soup lang naman ang kukunin ko dyan. Kaya ganyan. Pasensya na kayo guys, yung boses ko ganito. Ayan po, kita nyo naman, sinasalin ko, kinukuha ko yung mga pork, sinalin ko sa clay pot. Kasi
ayokong isama yung mga herbs, yung mga ano, kasi ano yun eh, masyado nang matapang kapag sinalin ko pa siya dyan. Depende po kung gusto nyo naman, pero mas gusto ko kasi yung hindi isama yung mga herbs para malinis talaga pagka kinain mo siya, walang mga sabit-sabit na ano, basta puro lang soup. So tinakpan ko lang ng kalang kaunti, papakuluan ko lang ng kaunti kasi yung mushroom hindi pa niya na-absorb, tsaka yung tofu yung ano niya, kaya pakuluan ko lang ng pinakamahinang apoy para lang ma-absorb yung lasa nung soup. So ayan na po, medyo okay na, nakailang 20 minutes ko na siyang napakuluan. So ayan na, makulo na siya talaga, malasang malasa na yan guys. Kailangan guys, pagka magluto kayo talaga ng bakute, dapat talaga is matagal nyo ng pinakuluan ng pork ribs nyo para malasa talaga yung sabaw. Yung sa akin talaga guys, buong maghapon ko ang pinakuluan. So ayan na po, inibabo ko yung enoki mushroom. Hindi mo kailangan lutuin na masyado kasi yung unique mushroom sobrang andali lang pong lutuin yan. So, tinakpan ko lang kaunti, mga 10 minutes. So, ayan na guys. Tapos na po ang ating bakuti. Ayan na po, my simple version. Thank you.